Dili Kristo, Kristo dili kuan kanang aming tiguan. Unya mo kay iglesia ni Kristo. Dili ta kung kami kundi mo kay iglesia sa Kristo. Aron dili marungraman. Kaya tutulo mo ng Kristo. Dili na lang ang gamit ang brad. Si Pablo may gamit, basahin ako. Si Pablo ngayon, pag pangamos tayo nangamutaan ka ng mga iglesia ni Kristo. Mabasa ba sa Biblia? Ayaw ko pa sa ng iglesia ni Dimuro kami gamit. Kaya sila. Pagpangamos tayo, kantanan mo. Salamat po sa mensahe ng sumunod. Ang akong pangatangan, hindi naman yung kay Pablo na iglesia ni Kristo ka, yung galing ikot doon, ang libro ng ni San Pablo. So, isa po sa example, iglesia ni Kristo. Kaya ba ang iglesia ni Kristo na isgutan ni San Pablo sa Roman 16? Mo ba ng iglesia ni Kristo na yung pagkaroon? Kaya sa Bisay, hindi na ba? Kaya sa Bisay. Kaya ang isgutan na taga-Roman. Kung atong kinarang, kung basahin na po sa Pagkanya na, isgutan ng mga pangalan na pagpalunod tayo kanon. Talang kanon, wala ko na tao na. Wala pa po ng iglesia ni Kristo ng ibang mga sa Pilipinas. Kaya ang mga doktrina, ang iglesia ni Galing sa Pumatabahin. Ang isgutan niya, ang mga katawan sa katawan ni Kristo, na ito ang kasalanan. Huwag akong ipasabot ko, katawan nga po ni Kristo ni Kristo. Hanggang salamat sa mga kasalanan. Inipasa mo na kami tulong kapatid, kung saan apostol isa, nagsaysay, tatanong ikatulong pamilya, mawala ang mulataw sa Pilipinas. Ako bukang kapatid. Nalimot po ko, brad, sama sa atin mo, nalimot po ka, pero ako pangitaon. Talang isgutan niya nga, kung saan alam ka ninyo, sa inyong mga anak, kung kantong atuwa sa nalayo, may isgutan. Limot ko sa kasikuluhan niya, brad, kasama nga sa akong hinuli mo, kantong karoon ng susunod ko, limbro naman po sa iglesia. Pero, ikaw mismo na nakabasa ka, mingon baka nga nakabasa ka. Mulang ng versikuluhan ang among gihuwiran. Ang saan, alam ka ninyo, ngayon sa inyong mga anak, kung kantong atuwa sa nalayo. Kung nag-isgot buta ng timanga, daghang pagkaitan. Versikulo nga, kating kayo, araw mapamatugan nga, kung hain ka ng halayo, kung hain ka ng katuwa. Sige, wala na, ikaw na pag-usunod. Salamat sa mga barangay. Basa naman ang tema ng pagkakulat o para makasample ka, hindi na naman mapasahon. Yun siya lang doon, no? Pero mag-iwan. Kaya gawin ang pagkakulat sa kanil, hindi na pang detalye. Basta, nag-isipot mo ang atong tema o Espiritu Santo. Importante yung ng Espiritu Santo kay kung wala ang Espiritu Santo, kung naman po nasa tao, kung atong pagtutunan sa Biblia, kung sa tunay ang atong panabot, di ba? Kung kinanglan ng Espiritu Santo para mag-iya nito, para ang atong pagsamot sa Biblia, kung tunay. Ngayon, terus ang mga napadala ang Espiritu Santo. Napadala ang Espiritu Santo ng unang siguro, no? O, sa Pentecostes na nasa Pugat, Acts of the Apostles. Kaya naman, kanang yan ito pamala, kung kaya yan ito pamala, nagtuto ni Kristo ang Iglesia. Gawa 16. So, wala siguro na ang Iglesia. Kaya gani si Juan, isgot na kining punduka, kining Iglesiahan, yung winong kining Iglesia, pundukan, niligyan mayo na itong talikdan. Niligyan mayo na itong biyahan. Kaya kung biyahan na ito, wala na kanyang kasama na. Minsan na kung sa mga problema niya ang makita na ito sunod sa simbahan, dili solusyon na atong biyahan.
Kaya wala yun, magtuglo ang atong ginoo na kung ano yung mga problema sa mga sisimbahan, yan na to. Sama sa atong pamilya, kung ano yung mga problema, hindi solusyon na ino na itong kasama, magtunay galinda. No? At ulawan ang problema, silbaron yun. Kung sa mga problema niya, magpunumay yun. Kunya, kung nanaw na ito sa history ko, importante kayo ang history sa pagpangita sa natong iglesia. Kaya naman, ang iglesia na iya gitutor, iya kiningi sa aran ng hiligid ng buntog. Dato pa, ang iyang iglesia magpanayon. Kung sa mga iglesia sa kalibutan doon nga, makita yun diya sa kasaysayan nga, may tumaw nga, bunag yung walay bugto ba? Ang iyang pagkapundot na naagyot, ika niya tulunang siglo, antod karon. Sa ato kong panginsusi, o may lain, may lamang pasatupan ako ng tinuruan, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Lamang gidaan kay puno na itong paninga, nalubo ng kinanitan, nalubo ng sayo. Sama ng ginanlang Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala mga sa mga Biblia. Pero mayong ibawa na ito, ang Iglesia ang gituto ni Kristo, dunay ka nang gitawag na ito pagkusuan, paglamlo. Ang usa ka Iglesia galing nga maglamlo, hindi yun na parihas yun exactly ang atong tinanawan ikan niya itong una pagsugod o sa dihang nitubo na siya. Inala mo yun ang Iglesia, panangit, atong iskutan ang Iglesia ni Kristo ni Exon Felix Morano. Kung itandi nato ang Iglesia ni Kristo ni Exon Felix Morano na itong isugdan niya ni atong 1914, kung ikumpara nato karon, lahi na yung kayo. Di ba? So na, simple na to sila din, gamay-gamay na din, nagsangyaw sila din, nagtubig ako. Then ang ilang mga simbahan, nagdaghan po. Then ang ilang mga palisiya niya, mga balaod, may mong nagdugang po. Di ba? So doon naging kalainan. Pero ang importante, sa pagpangita sa matuhod kay Iglesia, dili, tuhod kay, nausap naman kay sa unang, kamay na sila, pero daghan na din, ang ilang simbahan, nagdaghan. Then, may unit, adi na na, tinuhod kay nagpusap man. Panalitan na to, sa damay pa to. Ay kung inani din ko kataas. Di ba? May mga pa to din, kuminto ko, mahimo pagaling sa sunod tuig, maniwan ako kayo nasakit. Pero mawala ko na siya. Inana po ng Iglesia ang gituto ni Kristo. So kanya ito unang siglo nagpadayon, hindi ka na ito inong na, oy, ako mawala tayo, huwag mga balakon, dahil may kalis of cardinals, kanya ang kinugyanan sa Yahweh, kinulayan sa langit, kitawag na magpap, kitawag na magpapa, o dili na natin mo. Hindi, kinaglambo ko. Kaya wala po mag-ingon si Kristo, nga ang kinugyanan sa Yahweh, sa kinulayan sa langit, ang iyang mga sumusunod, dili pwede tawagon na o papa, di ba? In fact, ang sakop sa Iglesia, nga iya yung gituton, kitagaan magaling niya doon sa pag-Bible news, kanang pagdili o pagtugot, asa na mabasa? Mateo 16, 18, 19, o Mateo 18, 18. O nga, ang simbahan, galambo man siya, ay mga balaod niya, tukta na dito, sa langit. Bigingon, bisa kung sa ibilyo, kitugot kung sa langit. Di ba? O na, hindi ka ng pagkatinugyanan sa Yahweh, sa gingharian sa langit. Importante kayo na, nga naman. Kaya parang unay labang ministro na makita din sa yuta na tanuro na ito. Kaya kung walay labang ministro, o executive minister, o prime minister, o pope, kung wala na, kasi yung ito po, kalanrakas. Kung nagkalanrakas yun, kaya ang pope na tanuro, ano naman turuin sa naghan. Ano maglanrakas kayo? Bisag, kung sa man nga interpretation na tuturuan. Dahil Protestant interpretation, Baptist interpretation, Seventh Adventist interpretation, lain-lain. Pero kung nakahod lang ang tata, yagtong pagtulunan na si Pedro, tinugyanan sa mga Yahweh sa kingharian sa langit, nagpasabot sa iyang pagka-prime minister o executive minister o pagka-pope. Dahil atong gituruan ang iyang successor, iyang sumusunod sa mga pananglit na matangki ang katungganan ni Judas, napulihan man ito, kinsa man ito, Matias, ituan ang mga Matias. Dahil puli ba? Puli. O nakukunawan ko ito sa history kinsa may nakapulim sa katungganan ni Pedro as tinugyanan sa mga Yahweh kingharian sa langit. O sa mga kinuha na mataangkon nga ang ilang prime minister mo ay sumusunod ni Pedro. Wala na siguro. Ang Katoliko makahatag yung listahan. Di ba?
makita na sa list of the popes. Kaya kung namin lain ngayon na, makaingon ko na, ano, buday niyo. Dito na ito. Pero, ang Iglesia Katolika naman ko, mo'y magkapakita, listahan, nagika ni Pedro, nagay ko kamuras, kung sa Tuminos, kung sa kamuras, sa lagi sunod-sunod ba? Agis kadaghan mo, hindi na kung matapag kamuras. Pero lagi na executive minister, lagi na president atong nasod ng Pilipinas, ano nga ay presidente? Kaya kung doon ay leader, nagpasabot nga natay simbolo sa panaghinsa. Kaya kung walay leader, walay labaw, kalanglakas lagi. Kaya kung nagdebate nga, nahilahi nga ang pag-interpret, kinsa may katapusan ng sulti. Nga ang iyong tingog, huwag yung final. O, kung nailahay na itong interpretation, alam mo, mahingo ko, ang katusikwan, akong tuwan ko yaa kay Mayo. Kunya, parehas kung magrango, wala ko ilabaw ninyo. Di, wag. Maurag magsino, siguro na uwan na. Parehas naman ang rango ko din. Anong imunod kong ituruan siya din. Ako wala, na parehas naman min. Bahin-bahin yun. Bahin-bahin mang galit na ron. Ano na bahin-bahin na daron? Kaya wala nga ito, tumuhin ang authority sa Santo Papa. Di ba? O magbuot kita gato ba? Niya po ka magpunahunaon, kanang magbuot ato, sama lang gibuhat na ito itong kagalingon ng Santo Papa. Di ba? Ano? Kaya kayo mga Katoliko, tawag ng Santo Papa, tuumi. Tuumi. Nagkaroon, hindi kumutuwa sa Santo Papa. Ang akong pagsabot niya ng tuwa, hindi kasi bravo ng Santo Papa. Di ba? Nainundong to ni Jeff Kevins, kanang protestante, kanang Katoliko na, ngayon siya nga, pagkataan naman siya, ano, nagkatuloy ko maka. Sa iyong pagka-protestante, maot pa iyong kinabuhay dito siya, man, maayo na. Ito ko nagkakato ni Kristo. Ipagkataan siya, ano, nagkatuloy ko mga maayo mga protestante. Yun siya nga, sa katoliko na ang promise of the faith. Ibuot ko kami turang na ito mo tinukuha ni Kristo. Ibiyaan niya ang protestante, dili tungkol kay maot ang protestante maayo, kaya kung kinatulog ko ni Kristo, nagtulog ko kamutan. Kung nibiya lang siya, balin na siya sa Katoliko, tungkol kay sa iyong pagtuon, dahil sa Katoliko kuno ang tibuok ang matunuran ng tungkol sa Kristyanismo. Walang sunod siya, promise. Hindi siya gusto INC ba? Hindi, kasi ng Kristo ha, hindi siya gusto incomplete. INC, di ba? Huli, buwan sa eskwelaran, INC, incomplete. Hindi siya gusto incomplete. Dito siya sa complete. Nakita mo doon sa Katoliko ang kompleto ng mga pagtunod namin ito ang Kristyanismo. Wala niya sinod siya. Kaya, bakit pa niya, ikapoy na po siya Santo Papa, siya ang Katoliko. Kaya, nagturo po siya kuhan ka ng mga pinusip, yung iyang pagsabot mo, iyang ipatungos mga tao, yung siya may sunding Prime Minister po, labaw. Ikapoy na po siya. So, wala, mahiga lang, tinulog naman na natin moderator, wala nga, nabitan sa istorya, pero nangungunan ko, alam ko sa inyo mga pamutana. Sige, pagyan lagi sa katulong mutana. Brad, ay, ako nito, ako. Ini yung pagka, utang sa Santo Papa, Brad, yung nagtumawan na utang nila sa Diyos. Ang gusto nila utang nila sa pagka-Santo Papa sa Osaka, leader sa simbahan. Okay lang, katulad siguro na yun. Ang talap, talap pa ang pangutana. Pero kay ako, wala siguro tayo, wala mong pirma sa mga. Ang inyong Papa, gano'n, paano mo ito manahon? O ka siguro, manahon pag-gilid, manahon mo ba? Pangutana, kalang iyang katungganan na pagka-Papa na gibutang sa Diyos, iyang ikanunggan, at pagkasubutan na. Ipak-out siya sa iyong pag-setutunggan isip-sum ko Papa ng kabutang sa Diyos. Salamat, pagkatang mo rin. Tungkol kayo ng sanggahan, ito ang nasod na rin, pag-gili o pag-tubot, Mateo 18:18. Unang nasa yung mga balaon, ganito ang napagkanong mo. Sa kanon mo, pwede na. Dapat niya rason, hindi mo na, hindi mo wala rason. O sa rason ni Pope Benedict, kung tinakita mo niya nga nagmula, o kapag na iyong panglawas mo, na nagtanaw siya sa kaimuhan ng simbahan. Kaya ako, humility po sa Paulus, sabi mo sa mga utang na magpapang ito. Baka nang himusog yun, kung kaya yun ba,
May hinay ng pagkaw na. Hindi na ko mo explica ang daghan na basta na ay reason. Then sumala sa palaon, pwede na siya. Mo resign parang ulihan pag ka ng mas usok. Parang makaalaga yung pagkain sa simula. Kaya po mga bantayan, observasyon na po ni. Kasagaran sa mga leader sa iglesia na dito po dito, pwede na mabasa na kanang katuto. Kung katuto. Undang sila, kamatayin din ang ilang undang. Dili rason, kanang huya na kaya kay si Pedro o ni Pablo. Kuha mo yun. Kuha mo yun. Kamatayin na hindi undang. Magkapagdulong, o kaya, kung sa kayo nasa lumo, nanong may undang man, nadako ko na kami, sila yung pagkakakarnero, imigay na si Kristo nga, iwan mo ba ako, Pedro? Oo ba? Pagkala nga po ng karnero. Unya, karon, yung pagkakakarnero, mabakaw. Magya na ito matutusinan nga. Dili matuod nga yung pagkaon, dili matuod nga magbalantay ang papa, kung mismo ang iyang katawan, iyang ibiyaan. Kung nag-iskutan siguro ni Pepsi, Kristo nga, basta sinahulan na magbalantay, kung doon ay lulo, doon ay problema sa simbahan, o problema sa ito galing, matras. Huwag kailangan lang na siya, observasyon. Kaliwan ko na kung tulaga na kras. So, sa atong gingan mo sa kanon mo, pwede magpalayo, ang tubod mamatay, para sa ipot ng pangisipan, o gulang niya po, pwede po mo magpainis, mga tabok. Atong ito ang gamitin, magpainis lang kay masaktan, o masaypan niya sa buka. Kaya kung mina mga kakasarason ng porpilite, mainit po natin siguro ba. In fact, gusto na yun. In fact, natagaan mga itagsang paparong ng puri niya na maigil. Di ba? Pope Francis, bakang galing ni Biblia sa iyang simplicity, no? Na wala po diyon sa Biblia na hindi pwede yung resign o magpainis. Kung doon ay maayong rason. Pero hindi maayong rason nga, ikapoy lang ka, nagpipas ko na maayong. So, kung naminaw lang ka sa explanation ng Pope Benedict, mahinuplog siguro ka. Ano mo po ba? Kausap ko na sa mga proyekto na pinapangutanan. Kausap ko na mga proyekto niya. Pagkalaon lang yung pinagay po 16. May parang sa balik isa. Lalo ko pumatag ang Muslim group niya yung panggatmay. Kausap ko na yung mga. So, ang sumuhang doktor ko sa pagpasawala, ngayon ang work ka ng sa pagpasawala. Dili, mahayong mga impresyon ng ito sa katulipo. Huwag na rin gagawin yung ideya. Siguro, parang ngayon sila Islamic Post Benedict, pero kay naman yun, ikalat na sa internet na ang sa kapatan niya ito sa Muslim kung sa mga Muslim kayo, makikamigo ba? Para masagbihin na yung pagtulong, napunta po. Amigo pa ka ba? Bahala ko pa tayo nagkausan. Tama ko, saan ako nato picture na. Siguro, ito din ko, professional na. Kahit Muslim na pagpapagit ko, na picture ko, ako ng mga Muslim. Ano, kita amigo na siya. Then, na-picture na, kasi pagkainan sila ng mga ito, napunod sila. So, talaga ito mga matagtag mo gumula na siya. So, pagpasag mo, kung ito mo kung gagawin yung balik plus na, huwag ang gawin. So, ito na ito ang pagkakaroon na ito. Pinag-islam mo